Chill ride lang tayo guys chill ride lang tayo ngayon. Bumabas bomba. Yun o. Angas. Dito na tayo mag-park para harap lang. Tapos tayo nakatingin sa akin. Hindi pa ako vlogger eh. Magaan lang din yung motor. Parang N4 lang din, mabigatan ng konti sa N4. 3-cylinder to guys eh. Saka maganda na to guys, loaded na to ng mga features, may quick shifter na rin ata to. Ito yung maganda guys sa Corsa. Maganda yung carbon yan, 9K. Ang dami nilang helmet dito, Spider oh. Carbon na. Sangas. Parang ang kit niya gamitin guys. Para siyang e-bike, CVT set. Honda Navi. Ang liit, napakaliit lang pala nito, parang e-bike. Pogi no? Pogi ng headlight. Ayun na guys, so Suzuki. Libre kape. Hi guys, welcome back to my channel, Nelwords TV. So today's vlog, pupunta tayo sa event sa Maple Grove ngayon dito sa Gentry, Cavite. So ang gagamitin nating motor is yung Ninja 400 natin guys. So tignan lang natin, hindi ko rin kasi alam kung ano yung merong event doon, kung motor show ba o bazaar. So bahala na, tignan na lang natin at update ko na lang kay mama. Let's go! Bali yun guys, ito na yung gagamitin natin ngayon. Itong Ninja 400 natin. Painitin na muna natin ang ating motor. Kakalinis ko lang din ngayon, kanina. Ito yung isa nating motor. Yan, sinabay ko na silang linisin. Bali may vlog pala ako ngayon dito bago. Hindi ko alam kung alin yung i-upload ko ngayon. So ito bang vlog natin dito. Kasi nagpalit na ako dito ng cowling guys. Ito. Yan, bali yung headlight yung ano, luma. Kaya naninilaw. Yan, bago na lahat yan. Kasi nabasag yung ano natin, yung pairings natin dito sa headlight. Kaya nagpalit ako ng bago. Yan, nagpintura na rin ako ng mags. So yung natira kong pintura doon sa may adventure. Yun yung ginamit ko rito. So ayan, painitin lang natin siya ng mga 2 bar. Tapos punta tayo ng Maple Grove dito sa Gentry guys. So ikutin natin yung ating motor, Ninja 400. Yan guys, bali wala pa akong nadadagdag sa kanyang accessories. Kung ano itsura niyang nakuha ko siya, ganun pa rin naman siya. Wala pa akong nadadagdag dito. Bukod sa tinanggal ko lang yung mga padding dito guys. Kasi natatanggal na yung dikit. Kaya tinanggal ko na rin. Chill ride lang tayo guys chill ride lang tayo ngayon. Hindi tayo rarat-rat. Tsaka init ang panahon ngayon no. So let's go, tara. Angas, boba pa oh. Ngayon ko lang pala ulit ito malalabas guys. Kasi ano, pinapapasok ko ito minsan eh. Sarap. Sarap talaga pag naka sports bike. Parang naging solid yung tunog niya ngayon. Nagche-check engine kasi to guys eh. Check engine siya dahil nga sa muffler, yung sa sensor niya doon sa muffler. Pag naka-carwash siya, lumalabas yung check engine niya. Ewan ko lang sana goods yung ano natin ngayon, yung mic natin ngayon. Hoy! Yung pala guys, yung pupunta natin ngayon sa Maple Grove, hindi ko alam kung bazaar siya or motor show. Tsaka di ko rin alam kung may entrance yun. Basta pupunta lang tayo, sisilip lang. Kasi parang ang nakaposto parang bazaar siya eh. Parang mga parts eh.
Ah, sarap. Sabi ko chill ride lang eh. Putik, nag-trap na naman tayo dito. Ubusan ng gas. Guys, sa mga nagbabalak magka big bike o bumili ng mga beginner bike, ito marirecommend ko sa inyo. Napakagaan, Ninja 400. Sarap. Grabe, bilis gabi na ito, no? Calax. Gumanda na yung tunog din na wala yung check engine. Kasi ano guys eh, pag nakakarwash siya, lumalabas yung check engine niya eh. Mas buo na yung tunog niya ngayon kaysa sa parang pigil pag naka check engine siya. Ayun nga pala, sinasabi ko kung nagbabala kayo guys bumili ng big bike, yung mga beginner lang guys na big bike, mare-recommend ko sa inyo. Isa to, Ninja 400, grabe. Solid to guys, napakagaan, tapos lakas ang hatak. Pero ako hindi ko siya prepare, hindi ko talaga siya ideal na maging motor itong N4, kasi ang gusto ko talaga Doc 390, yun talaga yung gusto ko, kasi mas ano yun, mas relax yung position yun guys. Mas trip ko yun kasi madalas naman ako long ride. Ito kasi pwede naman itong long ride, upright din naman ang position na itong Ninja 400, pero mas gusto ko pa rin talaga yung Doc 390 kaysa dito. Kurang up sa long ride guys. Pero pag sa mga pang truck, syempre ito talaga pang truck to eh, sports bike, ganda to sa truck, sa bangkingan. Ewan ko lang sa Doc 390 guys, kasi hindi pa ako nakapag-drive ng naked eh. Medyo malapit na tayo sa Maple Grove, nandito tayo sa EPSA.
guys, ayun, maple grove na tayo. Doon tayo dadaan sa kabila, may McDo. Guys, hindi ko lang alam kung sarado sila, ano. Yan, saan kaya yung event dito, ano? Dami tao, no? Oh, yun, nandun. Pwede tayo mag-part dito. Okay lang. Ayun guys, oh, Shen Advance. Pwede kaya tayo mag-park dito? Saan kaya? Oh, pwede. Ayun guys, Wiltec Group of Company. Angas. Makapag-park kaya tayo dito guys. Saan kaya pwede? Dito siguro sa loob. Parang parking ba? Yan natin. Bagong Aerox guys, oh. Nga, bagong Aerox SYM. Dito ata siguro. Pwede na siguro mag-park dito, no? Dito lang ako magpa-park. Yan guys. Dito na tayo mag-park para harap lang. Tapos tayo nakatingin sa akin. Hindi pa ako vlogger. So yun guys, palit tayo camera at ikot-ikot tayo. Let's go.